Hello! Welcome back again to my channel mga lakay. So ngayon, another video na naman ang aking ituturo sa mga oras na to. So agahan natin ang ating Halloween. So ang ating skeleton in graveyard. So, bago tayo magsimula, kung bago ka sa aking channel, pakiclick ang ating subscribe button, huwag na rin kalimutan mag-like at isama ang ating notification bell para naman pa-updated kayo sa lahat ng uploads ko. So, tara na! Mag-Halloween na tayo mga lakay! Skeleton Graveyard using Kind Master.